niya. You heard it right. I guess you still have some things to learn from your law professor. Bakit siguradong-sigurado si Attorney Spanky na makakahanap ng probable cause ng fiscal para ituloy yung kaso? Ano ba yung nakikita niya na di natin nakikita? May malaki tayong problema. Yung kopya ng signed agreement sa pagiging baby maker ni Ayla, nawawala. Hindi tayo pwedeng matalo. Juliet, kumalma ka. Hindi niyo naiintindihan eh. Hey, kumalma ka nga. Paano naman ako kakalma? Eh, yung isa sa importanteng dokumento para dun sa secret case natin, nawawala. Paano na tong affidavit natin ngayon? Alam mo, hindi ka makakapag-isip ng maayos kapag ganyan ka nagpapanik. Ano ang problema? Ayoko lang kasing matalo eh. Hindi ngayon. Naman ngayon. Attorney, bakit po? Eto, simula ng tanggalan, attorney. Marami na kaming na-retrench. Simula na nag-pull out ang mga Reyes sa firm. Ha? Pero, Pero yung mga baguhan na kagaya nyo, na-retain. Oo nga naman, entry level pa ang salary nyo. Dapat noon ko pa to nilayasan. CRD, nagtatanggal na daw po kayo ng mga empleyado. Eh, baka naman po may pwede pa tayong gawin para hindi po mawala ng trabaho yung mga kasama natin. Tulad ng ano, Atty. Matias? Any brilliant suggestions? That's brilliant. Akala nyo ba madali para sa akin tong ginagawa ko? Pasalamat ka at hindi kita tinanggal, Atty. Matias. Kaya't huwag nyo na komplikahin ang isang komplikadong bagay. This is now our new team. For better or for worse, we have to tighten our belts, and it's just the way it is. We may be working as a smaller unit, but it doesn't mean that I don't expect big things from you. Magmula ngayon, piling-pili na ang mga kasong tatanggapin natin. We have to make sure we bring funds to the firm. No pro bono cases, no extra work outside. Do I make myself clear? Po, CRD. Yes, you're ready. Good. Habang naghahanap ako ng bagong legal partners natin, I expect double efforts from you. Our firm needs you more than ever, and I'm counting on all of you. Okay? Good. Hindi nga ako natalo sa kaso. Makikis drop naman. Don't tell me. Dahil sa sinabi ni CRD, hindi na natin itutuloy yung kaso ni Samson. Juliet, umaasa na sa atin yung tao. Anong gustong gawin natin? Sumayin si CRD? Hindi. Harap tayo ng tiyempo. Total, intern naman natin si Ino. 50-50 naman yung chance natin na manalo dun sa kaso eh. Eh di ngayon palang bitawan na natin. Baka naman yun ang totoong dahilan why you want to drop the case. Kasi natatakot kang matalo. Ang lilit na kilala ko, kung ayaw matalo, lalaban. Gagapang kung kinakailangan. Lalo na kung sa tingin niya, inosente yung pinaglalaban niya. Ano ba yung kasong pinagtatalunan nyo?
Yung adultery case po. Kurt, ayusin mo na yung kasong yan. Finish it. At ikaw naman, Atty. Matias, I want you to bring this letter to the Innocent Angels Haven. Ito na po ba yung funds nila for this month? Attorney, hindi mo ba naiintindihan ang sitwasyon? We're letting that foundation go. Po? Pero CRD, Ikaw naman ang kausap nila this past few months. So you know how to talk to them. Di pa tapos ang kwento, hindi pa laging talo, may nagmamahal sa'yo. Bakit ka po umiiyak? Mawawalan na naman tayo ng bahay, anak. Ho! Paano na to, attorney? Paano na yung mga batang umaasa dito sa foundation? Saan sila pupulutin? sabi naman po dyan sa letter, pwede pa po kayong magstay dito sa shelter ng 2 months. At saka may mga nakontak na rin po ko na willing donors para madagdagan po yung contingency funds nyo. Mabigat lang po yung pinagdadaanan ng firm ngayon eh. Bagsak lang po talaga. Sana mabali ako, attorney. Sana hindi totoong kaya lang nila tinayo ulit tong foundation na to para sa anak nila. Hindi nga sila humarap dito ngayon eh. Akala po namin okay na po kami dahil nandyan po kayo. Pero galang po pala kayo ng mga magulang namin. Pababayaan niyo rin po pala kami. Sorry. Hello? Kailangan ko ng Diva Light. Attorney, okay ka lang? Umiyak ka ba? Umiiyak si Lilet? Bakit? Ay, loudspeaker na natin. Okay lang ako. Bakit ka napatawag, Samson? Attorney, pasensya na ha. Itatanong ko lang sana kung ano ba gagawin natin sa kaso ko. Ilalaban natin to, Samson. Igagabang natin. Kaya, samahan mo ko sa inyo, ah. Ngayon din. Sige, attorney. Thank you. Salamat to. Ay, yung live selling ko. Sandali na. Anak yung ilaw. Ay, naghihintay. Ay, dito lang. Sa ilalim. Newsflash! Hindi ka Diyos. Walang Diyos na bobo. Noong nauto ka ni Ino, it only showed how gullible and stupid you are. Idiots of all idiots! Eh kaya ka kabit ng kabit sa mga De Leon at sa mga kung sino pa eh, para pagtakpan niyang totoong Lilit.
Yung mahina at tangang lilit. Hindi. Hindi totoo yan. Ayokong tanggapin na yun lang ako. Hindi. Dito na nagtatapos ang serye ng mga pagkatalo ko. Anong ginagawa niyo dito, ha? Hindi ba malinaw yung sinabi ko sa'yo, Samson, na hindi ka na pwede umapak sa bahay na to? Pasensya na ho, Mrs. Pero nakasaad po sa Article 75 to 143 of the Family Code of the Philippines na conjugal property niyo itong mag-asawa. Kaya may karapatan po siya sa bahay na to. Nandito kami para sa pinirmahan natin kasunduan tungkol sa pagiging baby maker ni Ayla. Saan mo tinago yun? Anong pinagsasabi mo, Samson? Gagawin mo talaga to. Feliz, maawa ka naman, oh. Talaga ho ba? Papanindigan niyo talaga yung amnesia niyo na wala tayong pinirmahan? Nasaan yung kopya ko? Di ba pinakuha niyo sa bahay? Ilabas niyo na, please! Pwede ba? Huwag ka na makisawsaw dito. Nakisawsaw ka na nga sa relasyon namin ni Samson. Tapos ngayon, pagkakaisahan niyo ako? Mrs., hindi ho namin kayo pinagkakaisahan. Pero lumaban naman ho kayo ng patas. Ilabas yun ang hinahanap naming dokumento. What is going on here? Attorney, bigla na lang sila sumugod dito. Pinagkakaisahan nila ako. Attorney Matias? Contrary to what your client claims, hindi kami nandito para pagkaisahan siya. Kailangan lang namin hanapin yung dokumentong bigla na lang nawala sa mga kliyente namin. What document are you talking about? Yung agreement na pinirmahan nilang tatlo na magiging baby maker nila si Ayla. Attorney, hindi totoo yung sinasabi. Imbento lang yung sinasabi nila. Kung wala talaga kayong kinakatakutan dahil nagsasabi kayo ng totoo, bakit hindi niyo payagan yung asawa niyong halughugin ng bahay niyo? Halika, samahan mo ako. I can smell your desperation, Lilette. Alam mo, pinapagod mo lang yung mga lovers eh. Pinapagod mo lang sila sa paghahanap ng isang bagay na hindi naman nag-e-exist dahil gumagawa ka lang ng kwento. And really, Lilette? Sa ganitong paraan mo gustong maipanalo to? Coming from someone na nag-imbento ng kwento tungkol sa kidnapan para lang siraan ako kay Attorney Meredith. Sa ating dalawa, ikaw ang may history ng pagsisinungaling. Gusto mo magkwento pa ako dito? Kasi ako kaya kong patunayan. Stop with your lies, Lilette. Mag-blush on ka, Attorney Ira. Namumutla ka eh. Sulit mo na lahat. So, nahanap niyo? Attorney, kahit mabuti yung mga mata nila sa kakahanap, wala silang makikita ng papel o kung ano man yun. Oh. So ano pa ginagawa niyo dito, Attorney Matias? Makakaalis na kayo. Dahil oras na ng investigation ko. And see you soon.
Attorney Lilith. I already advised you and Felice not to file the concubinage case, but you insisted on this case. You know, it would have been much easier if you would have filed another case. Why? So- Hindi ba natin may ipapanalo ito kung concubinage? Just because of what Lilette said? At naniniwala ka sa kanya? Why, even if we don't have evidence proving the baby maker excuse from Samson and her lover, do you think it is not possible? Baby maker, it sounds so ridiculous, it could be a good defense. Pero based sa testimonies ni Ayla at ng mga neighbors niya, ang lakas ng ground for concubinage. It's just logical that if they hired that woman to be their baby maker, then they can do it at Felice's house or Ayla's apartment. Whether it's true or not, wala pa rin silang proof na nag-e-exist yung agreement na yun. At kung nag-e-exist man yun, yung inalaw lang ni Felice is yung gumawa sila ng baby. Hindi yung magkaroon pa sila ng romantic relationship. Good point. But how can we prove that Samson and Ayla's relationship is truly sexual and romantic? What is it, attorney? You know, I was just observing Felice before, and from our meetings from before, I just don't know if I can trust everything she says. I'm not saying that there's no truth to it, but what are the lies? That we will find out, attorney. Hindi talaga nahanap. Saan naman kaya napunta yun? Pa-check na namin yung buong bahay. How about pictures? Hindi niyo ba kinunan ng picture ang document na yon gamit ang phones niyo? Good question, Nino. Pwede sa korte yun. As long as mapapatunayan ang katibayan nito sa pamamagitan ng testimony ng kumuha ng picture and other means of verification. Hindi ko na naisip yan eh. Kalain mo, isang pirasong papel lang. Napakabigat pala. What if Lilette and her team are way ahead of us and already know the truth? What if they are actually right? We need to know so we can fight them. Kung mako-confirm ba natin yung baby maker angle sa case, mas magkakaroon ba tayo ng stronger argument? May ipapanalo ba natin yung kaso? What are you saying? We tried to hide it from you para hindi na maging komplikado yung case, but... This is important information for the case, Era. I'm the lead counsel, and when I'm the lawyer, I want to see all angles of the case so I can play fair and square. Wala namang may ibang motibo na nakawin yung papel na yun kundi si Ma'am Felice. Gusto niya lang tayong saktan at parusahan, Sir Samson. Wait. Asan na ba si Lilith? Dapat meeting na tayo eh. Di ba't kayo magkakasama kanina? Naghiwa-hiwalay na kami kanina sa amin eh. Sabi niya na may pupuntahan daw siya. Siya pa nga to nag-remind sa akin na may meeting tayo. She's a little different this time. Bilis magpanik. Hindi tuloy alam kung anong tumatakbo sa utak niya. O paano? Bukas ulit ha. Huwag kang mag-alala. Kami na magliligpit sa mga naiwan sa lamesa. Salamat ha. Aling Pura, Nemi. Thank you. Sigurado ka? Ayaw mo bang magpasama ngayong gabi? Libre naman ako. Baka mamaya sugugin ka na naman ng mga yan dyan. Ayos lang ako, Ate Nemi. Salamat ha. Sige na. Sige. O kami na magliligpit doon ha. Sige po. na kami. Bahala. Sige.
I'm sorry, attorney. Don't ever hide anything from me again. Given with that information, attorney, paano natin matatalo si Lilith? Wait, if there's no document that was seen earlier, does it really exist? Era, do you have anything to do with where the document could be? Talong-talo na ako sa lahat ng to. At hindi ako makakapayag na mananalo pa rin sa dulo ng lahat ng to ang manluloko kong asawa at ang kabit niya. Simula ngayon, matutupok na parang abo ang maling desisyon ko na yon. Na parang hindi yon nangyari. Oy! Bakit mo kinuha yan? Ano pa ginagawa mo dito? Nililigtas ko lang ho yung katotohanan. Anong katotohanan? Ito ho. Ibalik yan sa akin. Mrs., kung gusto niyo ho ng katarungan, wala kayong itatagong katotohanan. Eh ano naman ngayon kung ako mismo ang lumapit kay Ayla para maging baby maker, ha? Dahil sa katawan na to, hindi ko mabigyan ng anak ang asawa ko. Gusto ko lang naman magkapamilya kami. Gusto ko mapasaya ang asawa ko. Hindi kasama sa kasunduan dyan na maging kabit siya. Bahay-bata lang ang kailangan ko sa babaeng yun. Hindi niya kailangan kunin pati katawan at puso ng asawa ko. Niloko nila ako. Ma'am, hindi man ho akong tagapagtanggol niyo. Pero kung naniniwala ho kayo na talagang niloko kayo nila Samson at gusto niyo silang maparusahan sa korte, lumaban naman ho kayo ng patas. Sabihin niyo ho sa akin yung paliwanag niyo. Gamitin niyo mismong ebidensya at itong dokumentong tinago niyo. Magagamit ho ng kampo niyo bilang ebidensya at magagamit din ho ng kampo namin bilang depensa. Kung talagang may tiwala ho kayo sa korteng pinagsampahan niyo ng kaso, ipakita niyo lahat ng pruweba niyo. Hayaan niyo na sila ang magdesisyon at hindi kayo. Hindi ko babae si Ayla. Ang ginagawa namin, alam mo yun. Ginagawa ko yun labag sa loob ko para bigyan ka ng anak na gustong-gusto mo. Anak na hindi nyo naman nabuo. Iba ang nabuo nyo ng babaeng yan. Pinagkatiwalaan kita. Hindi lang dating estudyante ang turing ko sa'yo. Parang kapatid na rin kita. Teka! Ayla! Kita ko na yung embryo. At nag-develop siya sa loob ng matris mo. Buntis ka. Nagbunga na yung naging kasunduan niyo ni Feliz kay Ayla. At ang kasunduan namin, ako ang magiging nanay ng bata. Akin yung bata. Buntis ka? Ma'am? Bawal, wait. Sino kayo? Bawal kayo dito. Gusto ko malaman. Stay na. Oo, buntis yung kapatid mong ahas.